Hi guys! Good morning! Welcome to my vlog. So, ang aga-aga, nag-vlog agad. Syempre. Today is December 22, 2023. And tomorrow guys, yung born day ko. And time check is around 6:32 in the morning. Good morning everyone! Good morning Philippines! So, it's raining outside guys. Mula pa kanina siguro mga 4 a.m. So, pumasok yung mama ko. Anak ko tulog pa. Kapatid ko tulog pa. So, kagising ko lang. Namamalat yung face lock ng person. And fluffy and tubby face tayo ngayon in oily. Kasi ganyan talaga ang normal face ko every morning. Namamalat siya. Ayan. So, ngayon, wala namang ibang ganap. Ay, naalala ko ngayon is 22. Yung pinsan ko, birthday niya. So, happy birthday, Hannah Melissa. I wish all the best for you and more birthdays to come. Good health, happiness, and of course, may all of your dreams come true. So, happy birthday, Hannah. And ano kasi yan, layo yung magkasunod. Kasi 22 siya, 23 ako. Hindi ko alam kung ilang taon na siya, pero birthday niya. So, regards sa inyo, family Gustilo. So, ayun. Ngayon, ang gagawin ko, gawaing bahay na naman. Kasi si mama may pasok. So, wala namang ibang masyadong ganap. Tapos na po! Ayun, every twice a week, meron sa amin nagko-collect ng mga basura. Kaso nga lang, sobrang aga nila. Minsan alas 5 guys, nandito na sila. Hindi pa nga ako nakaligo para pumunta sa work. Nag-ask na sila kung yung basura daw naka-ready na. Although, ayun, favor yun sa amin para hindi na kami magtapon, hindi na kami nahirapan. So, every tapon, nagbibigay kami ng 20 pesos. Pag sobrang dami, additional ka na 10 piso. But normally, 20 pesos lang yung bigay namin. And kanina, ang aga, alas 5 pa lang, bago umalis ang mama ko, naitapon niya namin yung basura kasi ang aga nung bata na kumuha. So, ganun dito sa amin sa Cavite. Hindi ko alam sa ibang, sa Sunnybrook, ganun yung, dito. It's mayroong nagkakatok sa mga bahay-bahay para ng basura. Kaso ang aga pa, minsan may muta pa ako, di pa ako nakahilamos. Tapos nakahiga pa ako, magkatapon na ng basura. Sabi ko, magantay ka, ayusin ko muna yung basura. Sabi mama, wait, nakahiga pa ako. Kasi dati, mga 7 sila nagkukulik. Nagtaka kami lately, ang aga na nila. Siguro ginagamit nila pambaon sa school. Diba? Ang sisipag din nila. Tapos, ayun. Ang lakas talaga ng ulan. Tapos, oh my God, Christmas na pala. Christmas na, magtatago na ako. Ang dami kong inaanak, guys. Ang dami kong inaanak. Ang dami kong inaanak at minsan magtatago na lang talaga ako. Magtatago na lang si Ninang. Wala ng pera. Ay, nako. Pero little something lang naman yung piniprepare ko. Kasi syempre, kung ano lang yung kaya ng budget ko. Lalo't dumadami na sila. Pero syempre, grateful kasi kinukuha nila ako. Nahihikab ako. Tapos pag nahihikab ako, guys, ayan, napapaluha ako. Ayan, napapaluha ako. So, akalain mo yun, 2024 na next few days ago. Bilis, no? Basta, yun na lang ang wish ko na sana 2024 nating lahat. Okay, na atupad natin yung mga wini-wish natin sa buhay. Siyempre, samahan natin ng sipag at syaga at dasal. So anyway guys, ayun, babangon na ako at ako ay mag-uumpisa na nga na aking routine. Maglalaba na naman ako. Naglalaba ako guys, araw-araw para hindi maipon. Tapos, magluluto ako, mag-exercise. O, diba? Ganun ang routine ng person. Unlike pag may trabaho ka, specific talaga yan na pag 7 to 3, tapos ang trabaho. Pero pag nasa bahay ka, hindi yan tapos. Hanggat nandyan ka, may gawain. Namala talaga yung face ko. Gamit ko pa rin guys yung Maxipin. Maganda siya. Maganda siya actually. Mamalat siya. So, yeah. Magkape muna ako guys. Let's have a coffee. Grabe naman. Ang sarap ng tulog ng isa dyan. So, ito guys, yung isa ko na pusa. Sinimbos, yung itim.
Ayan, tulog pa ang baby ko. Sa amin naman, tulog naman ang baby ko. Tulog ang baby. Ayan, so yung isa kong pusa. Nasaan kaya yun? Speaking of the other mataba na pusa, ito siya, nilalamig siya. Pareha sila guys, may damit, pero yung isa, hindi ko nasuotan ng damit kasi hindi namin makita yung damit niya. Tapos ito, gusto nitong may damit, hindi siya nagreklamo. Very love, very love. Tulog na ang bibi. Sige na, gutom na ikaw. Bawal lumabas ha, baka lagnatin ka kasi bawal maambunan ng bibi. Bawal maambunan. Good morning guys. So, yun, ayan, maulan siya guys. So, ito yung street dito sa amin. Ayan. Maulan siya, makulong-lungin yung lang. Ang lamig. Ang lamig. Magkakape na ako guys. Hi guys! So, ayan. Bumangon na ako kasi sabi ko ako ay magkakape. Pero yung bulaklak guys, ayan. O, diba? It's been few days na. Okay pa siya. Kasi may tubig na. Doon ko siya nilagay. Tapos ngayon, magtitimpla ako ng Magtitimpla ako ng kape. I'm so happy. Yung ref namin malinis. Naglinis ako kahapon. Malinis siya. Ang dami kong mga anik-anik. Ito, may mga ganito ako. Ito, yung kape na galing sa Saudi. Basta marami. Ito yata ang iinumin ko. Greatest White. Let's see. Pero parang mas gusto ko mag-Nescafe. Parang bet ko mag-Nescafe. Madilim. Ito kasi yung Nescafe. Mas okay siya. Grabe! Wala akong suklay pa guys. Ang gulo-gulo ng buhok ko. Sige, mag-aano na lang ako. Kita yung baso ko. Mag-Nescafe na lang ako. Ito ay Coffee Mate. Dalawa. Morning guys! And then, nasa na yung kape? Ito ay Nescafe. Nescafe. Gusto ko madami. And then sugar. Siyempre, ayoko magkape na walang sugar guys kasi ang pait. Wala nang laman. Hindi ko pa naisalin yung o diba, sayang ng asukal, kailangan simutin. Ganyan ako, kahit sa toothpaste. Sinong relate talaga, itapon pa agad bago hugasan. O diba, nakakuha pa ako ng isang ganyan. Sayang eh. Ganyan ang turo sa probinsya, kailangan simot na simot. Tapos lalagyan mo siya ng tubig. Siyempre, uso dito sa amin ang thermos guys. Kasi anytime gusto namin magkape. Ang bango, ang bango. Ito na siya. Tikman ko nga. Okay na. Matamis na siya. Okay na siya. Kaso nga lang, bago ako inuminom ng kape, kailangan ko munang uminom ng warm water with so, kukuha ako guys ng warm water. Ito, tubig siya. Tapos lagyan natin ng konting warm water. Kasi kailangan naman kayo ng maligamgam na tubig bago kayo mag-inom. Tapos, ayun, umiinom ako nito 30 minutes before kumain.
and warm water. At least 1 cup. Adia, don't drink. It's my coffee. Gusto niya sausawan ng paa niya yung kape ko. Halika nga rito. Halika rito, dali! So, ito siya, guys. So, ayun, after mga few minutes, saka na ako magkakape. Total, mainit pa naman siya. So, maghihilamos muna ako ng face lock. Maghilamos muna ako, guys. Ito yung Maxi Pill, guys. Ito siya, oh. Ito yung Maxi Pill na ginagamit ko sa mukha ko ng sabon. Siguro ito yung nakakapamalat ng mukha ko. Mabango siya. Matamis. Saka matagal matunaw. Tapos, ito naman yung sabon na isa. Hinahati ko siya. Ito naman ang moisturizing. Amoy strawberry. So, ganun lang, guys. So, ayan. Tapos na akong maglagay ng skincare ko. Kaya makintab na siya. And then, nakapagkape na rin ako. Tapos, pinabili ko yung ano ko ng pandesal. So, ito siya, guys. Merong pandesal. Sarap siya. Tapos, magluluto ako ng manok. Hi guys! So ngayon, nagluluto ako ng chicken breast. At nilagyan ko ng konting balat para maging siya. Wala lang, gusto ko lang para magkaroon siya ng konting something na fat. Kaya masarap kasi siya pag naging crispy. Para sa natuto. So pinag-marinate ko siya sa curry powder, calamansi, soy sauce, and a little bit of vinegar, black pepper, and chili powder. Tapos ganyan lang siya. And then mamaya, makikita nyo ang itsura nito. So ayan na guys, bago yung isip ko, na nakita kasi akong tomato paste. So nilagyan ko na lang siya ng tomato paste. Kasi gusto ng anak ko, saucy. So, ito yung pinalabasan niya. Medyo sweet and sour siya. Hindi naman siya spicy. Marami lang paminta. And masarap siya. Tingnan nyo. Naglagay ko ng konting sugar. So, hindi ko alam kung tawag dito. Myra version. Kung mayroon kang bell pepper, you can add. Pero wala ko naman. Bigla ang luto lang yun. So, ayan, naglagay ako guys ng cheese. Mozzarella cheese. Kaya masyado siyang saucy. Sarap. Saucy Myra chicken. So, that's it guys. It's ready. It's ready. Look at that. Ooh. Very saucy. Sweet and sour. And lasang cheese. Kung meron kang yung mozzarella cheese na super nag-melt sticky talaga, mas perfect. Meron kasi ako yung parang queso di bola lang ang dating. Pero nag-melt din siya. Tadan! Luto na siya guys. Ayan na. Very saucy. Hindi ako naglagay ng oil dyan guys. Nung naggisa lang ako. Very little. Tapos, dahil naglagay ako ng parang chicken skin. So, naging ganyan siya.
Tapos yung leftover na munggo kami ng tanghali. And of course, little rice. Kain po.